lahat ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo ang pag ng Diyos Sama at ang pakipagkaisa ng Espiritu Santo na way ang lahat. At sumayurin. Mga minamahal kong mga kapatid, sa araw na ito, ginugunita natin ang lahat ng mga pumanaw na Kristiyano. Kabilang narito ang mga minamahal nating nauna na sa atin ipinakakahulugan ng ating pananampalataya sa kasamahan ng mga banal, ay nanangahulugan ng ating pagsasama ay hindi natatapos sa kamatayan. Silang mga nasa langit ang tagapamagitan natin sa Panginoon. Silang mga nililinis pa ang kaluluwa ay nakikinabang sa ating mga panalangin, lalo na sa Eukaristiya na inaalay para sa kanila. Puno ng pag-ibig, ipanalangin natin silang makapiling nawa ang ating Panginoon sa kaniyang kaharian. Upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin natin at pagsisihan ng ating mga nagawang kasalanan. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na luba ako nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang? Kaya isinasamo ko sa Mahala Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pagpapadakila at pagbuhay sa mga nananalig na iyong minamahal, kami tinubos ang anak mong namatay at nabuhay. Kaya naman ang mga kapatid naming pumanaw, taglay ang kabatiran sa misteryo ng pagkabuhay, ay pagindapatin mong magkamit ng bigaya sa piling mo kailanman. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. mo muna lahat. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ng Makabeyo. Noong mga araw na iyon, nagpalikom si Hudas, ang pinuno ng Israel ng mga kaloob na umabot sa halagang apat na librang pilak at ipinadala sa Jerusalem upang ihandog na pantubo sa kasalanan. Ginawa ito ni Judas sapagkat naniniwala siya sa muling pagkabuhay ng mga patay. Kung hindi magiging kahangalan lamang ang ipanalangin pa ang mga namatay na. Dahil buo ang kanyang paniniwala na ang lahat ng namamatay na nanatiling tapat ay tatanggap ng dakilang gantimpala. Ginawa niya ang paghahandog na iyon upang ang pagkakasala ng mga namatay na ito ay patawarin. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Panginooy nagmamahal at maawain sa tanan Panginaoy nagmamahal at maawain sa tanan Kay ganda ng kalooban, mahabaging itong Diyos kung magalit ay banayad, kung umibig na may lubos. Kung siya ay magparusa, di katumbas ng pagsuway. Di na tayo sisingilin sa nagawang kasalanan. Panginooy nagmamahal at mawain sa tanan. Kung paano nahahabag ang ama sa anak niya, ganun siya nahahabag sa may takot sa kanya. Alam niya na alabok yung ating pinagmulan alam niyang babalik din sa alabok kung mamamatay. Panginaoy nagmamahal at mawain sa tanan. Ang buhay ng mga tao parang damo ang katulad. Sa parang ay lumalago na animo ay bulaklak. Kapag ito'y nahanginan, nawawala't nalalagas. Nawawala man din ito at hindi na namamalas. Panginaoy nagmamahal at mawain sa tanan. Ngunit ang pag-ibig ng Diyos ay tunay na walang hanggan. Sa sino man sa Kanya'y may takot at pagmamahal, ang matuwid niyang gawa ay wala ring katapusan. Yaong magtatamu nito'y ang tapat sa Kanyang tipan at tapat na susunod sa bigay na kautosan. Panginaoy nagmamahal at mawain sa tanan. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. <laughs> mga kapatid, kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang laban sa atin? Hindi niya ipinagkait ang sarili niyang anak, kundi ibinigay para sa ating lahat. Kung naipagkaloob niya sa atin ang kanyang anak, hindi ba niya ipagkakaloob sa atin ang lahat ng bagay kasama ng kanyang anak? Sino ang magaharap ng sakdalaban laban sa mga hinirang ng Diyos? Gayong ang Diyos ang nagpapawalang sala sa kanila. Sino nga ang ahatol ng kaparusahan? Si Kristo Jesus bang nasa kanan ng Diyos? Siya nga ang namatay at muling binuhay at ngayoy na mamagitan para sa atin. Sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pagmamahal ni Kristo? Ang paghihirap ba? Ang kapaghatian? Ang pag-uusig? Ang gutom? Ang kahubaran? Ang panganib? O ang tabak? Hindi ang lahat ng ito'y kayang-kaya nating pagtagumpayan sa pamamagitan niya nagmamahal sa atin. Sapagat natitiyak kong ang kamatayan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga pamunuan, ang mga bagay sa kasalukuyan, ang mga bagay na darating, ang mga kapangyarihan, ang kataasan, ang kalaliman, o ang alinmang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos pag-ibig na ipinadama niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitay na po ang lahat. alina Sumay niyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, Huwag kayong mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo. At paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. Kapag naroroon na ako at naipaghanda na kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama kayo sa kinaroroonan ko at alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko. Sinabi sa kaniya ni Tomas, Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano namin malalaman ang daan? Sumagot si Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsipo muna lahat. Kasama ko po sa altar, si Father Frank ay bumabati sa inyo ng magandang umaga. Sa araw na ito, ay ipinagdiriwang natin ang pag-alala sa lahat ng mga kristyanong pumanaw na kamag-anak natin, kaibigan, kakilala, hindi man kakilala, lahat sila ay kabilang sa pag-alaala sa araw na ito. Mayroon po tayong tinatawag na the four last things on earth ang apat na pinakahuling bagay sa mundo Ibig sabihin po lahat tayo ay haharap sa apat na ito Una kamatayan Lahat tayo ay mamamatay Ikalawa ay judgment. Lahat tayo ay hahatulan. Sa paghatol, pumapasok ang huling dalawang bagay. Ano po 'yon? Heaven and hell. Kung totoo po ang langit totoo rin ang impyerno. Kadalasan, palagi nating sinasabi sa namatayan, huwag ka nang mag-alala, kapiling na siya ng Diyos. Di po ba? Kapag dumadalaw tayo sa mga patay o sa mga namatayan, ang lagi nating sinasabi, Huwag kang mag-alala, kapiling na siya ng Diyos. Not so fast. Huwag ganun ang ating maging mindset. Dahil kung ganun ang ating gagawing mindset, parang sinasabi mong nabuhay ka nang wala kang kasalanan. Ngayon ay binibigyan tayo ng katotohanan na ang kamatayan ay isang realidad na dapat harapin ng tao. Na sa anumang pagkakataon, oras o sitwasyon, ang tao sa kaniyang kalalagayan ay haharap sa kamatayan binibigyan tayo ng isang senaryo na dapat sumagot sa isang katanungang ako ba ay handa pagdating ng kamatayan ano na ang nagawa ko upang ako ay maging handa at makita ang Diyos pagkatapos ng aking buhay. Ito ang dahilan kung bakit tayo ay nagdarasal sa mga kaluluwa ng ating mga mahal sa buhay. Ito ang dahilan kung bakit araw-araw binabanggit natin sa banal na misa na sila ay tanggapin sa kaliwanagan ng Diyos upang sila ay mahayo sa kanilang paghihirap sa purgatorio. Ang ditang purgatorio, purgation, nililinis upang sila ay makaharap at makita ang Diyos sa kaniyang tunay nakalikasan. Ang purgatorio ay isang biyaya. Ang purgatorio ay isang regalo. Ang purgatorio ay isang awa upang sa pamamagitan ng ating dasal patuloy nating tinutulungan ang mga kaluluwang banal at hindi banal na makaahon sa kanilang pinagbabayarang kasalanan. Kung papaanong ang mga banal kahapon ay tunay na kapiling ng Diyos at nakikita ang Diyos face to face sa kaniyang tunay na mukha, ang mga nasa purgatorio ay umaasam ng kaparehong kalagayan. At sa pag-asam na ito, tayong mga buhay ang tutulong sa kanila sa pamamagitan ng ating panalangin. Panalangin dapat ay nakatuon sa awa at pag-ibig ng Diyos. Si Santa Monica, na nanay ni San Agustin nang siya ay mamamatay na sa Port of Austria sa South Africa ay nagsabi kay San Agustin ano ang kaniyang sinabi? You can bury me everywhere. Pwede mo kong ilibing kahit saan. Pero huwag mo kong kakalimutan sa anumang altar ng Diyos. Maaring malalayo yung ating mga mahal sa buhay. Maari kailangan pa nating mag-travel. Pero ang lahat ng iyon ay secondary lamang. Ang pinakamahalaga ay ang maalala sila sa bawat misa sa simbahang ating pinupuntahan. Ibig sabihin po, let us focus on what are the essentials. Mag-focus tayo kung ano ang kailangan ng kaluluwa upang sila ay maligtas prayers, good works. Dalawang bagay na gagawin natin para sa kaligtasan ng ating mga mahal sa buhay na pumanaw na. Importante ang bulaklak. Pero after three days, sila'y malalanta importante ang kandila. Pero after one hour, tunaw na. Pero nakalimutang magdasal. Let us focus on the essentials para ang tunay na kaligtasan ay kanilang makamit at makita ang tunay na mukha ng Diyos Baka po sa bahay ninyo ay mayroon pang maglalagay ng bibingka, pansit, menudo sa altar. Sasabihin ninyo pagkain nung namatay. Hindi iyon makapagliligtas sa kaniyang kaluluwa. Tigilan nyo na yan. Hindi iyan totoo. Ang kaluluwa ay hindi na makakakain ng pansit, biko o menudo. Ang pinakakain nyo lang ay yung daga sa bahay nyo. Mas mahalagang magdasal upang makita nila at maramdaman nila ang ginhawa ng kaligtasan ng purgatorio. Alisin ang mga bagay na hindi mahalaga bagkos moon sa panalangin at mabuting gawa para sa kanilang kaligtasan. And do not feel guilty kung hindi kayo makadalaw sa puntod. Huwag kayong mag-alala. Mas malakas ang pandinig ng Diyos sa mga taong nagdarasal para sa kanila kesa sa mga taong nandoon sa sementeryo pero naglalaro ng baraha. Mas malakas at malinaw ang pandinig ng Diyos sa mga taong ibinubulong ang mga pangalan nang mga namatay kesa sa maraming dalang bulaklak pero nakalimutang magdasal. Tayo ngayon ay binibigyan ng oras at pagkakataon ng Diyos na sa pananalangin natin para sa kanilang kaluluwa sa ating Eucharistic prayer mamaya ay ipikitang mata, ibulong mula sa puso ang mga pangalan ng mga taong mahal natin na nasa purgatorio at naghihirap. Ito ay parang tubig na iyong ibibigay sa gitna ng init na kanilang nararamdaman. It's a comforting situation para sa kanila na hindi lamang sa araw na ito, kung hindi sa araw-araw ng ating pagsisimba, babanggitin natin sa ating puso ang mga pangalan nila. Dahil mas mahalaga na ang awa ng Diyos, ang dugo na lubabas mula sa kaniyang tagiliran, ang maghugas ng kanilang kasalanan at makita ng tunay face to face ang Diyos sa kaniyang kaharian. At pag sila'y nagtagumpay, tayo naman ang kanilang tutulungan bilang isang simbahang naglalakbay kung papaanong ang simbahang nagtagumpay na kinabibilangan ng mga banal, ang simbahang naghihirap, mga kaluluwang nasa purgatorio, ay ating itataas tayo na simbahang naglalakbay na mayroong pagkakataong manalangin sa kanila ay gagawin sa araw-araw upang sa pagkakataon. Sapit ng panahong sila naman ang nasa harapan ng Diyos, pangalan naman natin ang ibubulong nila sa harapan ng trono ng may kapal. Sa araw na ito, gagamitin natin ang kapangyarihan ng panalangin at mabuting gawa para sa kaligtasan nilang lahat pagpalain tayo ng poong may kapal. Tumayo na po ang lahat. Sabay-sabay nating ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Heso Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkataon tao siya, lalang Espiritu Santo. anak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na matay inilibing, nanawag sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may katlong araw na buhay na magulig, pumakyat sa langit, naluloklok sa kanan ng Diyos amang mga pangyarihan sa lahat. Doon ang paririto at huhukong sa nang at nang matay na tao. Sumasampalit naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa Banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkaboy na muli ng nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Pinamahal kong mga kapatid, sumasampalataya tayo sa kasamahan ng mga banal. Taglay ang pananampalatayang ito, tulungan natin ang ating mga panalangin ang lahat ng namayapa, lalo na ang mga nangangailangan ng mga ito. Panginoon, pakinggan mo ang aming mga panalangin, bunga ng pag-ibig at pananampalataya. Panginoon, pakinggan mong aming mga panalangin bunga ng pag-ibig at pananampalataya. Ang simbahan naway hindi kailanman malimutan sa lupa, ang simbahang naghihintay para sa ang walang hanggan manalangin tayo. Panginoon, pakinggan mong aming mga panalangin bunga ng pag-ibig at pananampalataya ang mga taong natatakot harapin ng kamatayan naway makatagpo ng pag-asa kay Kristong muling nabuhay at sa Kanyang nagpapalinis ng pagpapatawad, manalangin tayo. Panginoon, pakinggan mong aming mga panalangin bunga ng pag-ibig at pananampalataya. Ang mga nagluluksa sa pagkawala ng kanilang mahal sa buhay, naway maglubag ang kalooban sa kanilang pananalangin para sa kaluluwa ng kanilang minamahal, manalangin tayo. Panginoon, pakinggan mong aming mga panalangin bunga ng pag-ibig at pananampalataya. Ang habag na nahayag sa purgatorio, naway magpatibay sa ating pagtitiwala kay Kristo, manalangin tayo. Panginoon, pakinggan mong aming mga panalangin, bunga ng pag-ibig at pananampalataya. Ang mga kaluluwa na mga hindi nakakakilala kay Kristo noong sila ay nabubuhay pa, naway pagkalooban ng liwanag at kapayapaan. Manalangin tayo. Panginoon, pakinggan mong aming mga panalangin, bunga ng pag-ibig at pananampalataya. Panginoon ng buhay, inihahabili namin sa iyong pangangalaga ang mga kaluluwa ng mga naghihintay na makabahagi sa malwalhating muling pagkabuhay ng iyong anak, ang aming manunubos na nabubuhay at naghahari magpas sa walang hanggan. Amen. Magsipon mo muna lahat. Manalangin kay mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihin niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Ama naming lubikha, sa dugong dumana kay Kristo sa kapagpapatawad ng mga kasalanan ng mga yumao, Maganap na wa ang paghahain ito upang ang iyong mga dinalisay sa tubig ng biniyag ay laging maging malinis pakundangan sa iyong mapagpatawad na pagmamahal. Sa pamamagitan ni Yeso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainiyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang iniyong puso at diwa tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Sa gabi ng kamatayan ay pag-asang sumisilay ang muli niyang pagkabuhay na aming kinabukasan. Loob nami lumalakas ngayong aming natitiyak na kamatay ay lilipas. Di ito ang aming wakas sa sandali ng pagpanaw. Ikaw ang aming hantungan. Kami ngayon namamatay sa iyo. Bukas mabubuhay. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala na paririto sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bagu niya pinagtiis kusang-loob na maging handog. hinawa niya tinapay. Pinasalamatan kaniya. Pinaghati-hati niya iyon. Iniyabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, itong aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka niya kalis, muli ka niyang pinasalamatan. Inabot niya kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa pagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ipagbuni natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Sa katahimikan, ating banggitin sa ating puso ang ating mga pumanaw na mahal sa buhay. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Inanang ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, Tumas sa langit ka, sambahin ang ngalan ng mo, mapasa ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagkapatawad namin sa nakakasala sa amin at huwag mo kami pahintulo sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yeso sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumayin yung lahat. At sumayin rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordeo ng Diyos, sinagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordeo ng Diyos, sinagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordeo ng Diyos na nagalis na ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalo mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Narito si Jesus ang ating daan, ang katotohanan at buhay. Ito ang kordero ng Diyos na nag ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang eh, gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, Sasagot po tayo ng Amen pagkasabi ng pare o lay minister ng katawa ni Kristo at isubo agad si bibig bago umalis sa harapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Ang abad nating katawan Ay kanyang bibigyang dangan i'll be Bula po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2024 ng ating parokya. Mabibili lamang po ito sa ating Paris Office sa halagang 80 pesos. Ang oras ng ating mga Finance Office ay mula alas 8 ng umaga hanggang ikalima ng hapon. May karagdagang discount sa mga bulk orders. Ang lahat po ay inaanyayahan Lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na ngayong araw na ito, Huwebes, sa ganat na ka kaanim ng gabi. Available na po ang ating mga All Souls Envelope. Sa mga nagdanais, maaari kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Sulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan, at mga kakilalang namayapa o sumakabilang buhay na at sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating sasama sa lahat ng mga misa na magaganap sa ating simbahan. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tangin sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitay na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ngayong amin ang napagsaluhan ang piging ng anak mong inihain at muling nabuhay ang kinamtaniyang kapatawaran ng mga kasalanan, ay tamasahin nawa ng mga lingkod mong pumanaw na umaasang ikaw ay makakapiling kailanman sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga kaluluwa. Mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa na mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga taong nagsipanaw. Sila na ay silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin. Yumuko kayo habang iginagawad ang pagbabasbas. Ang Diyos na nagkaloob ng tanang buhay at kasiyahan sa tao ay siya nawang magpala sa inyo na nananalig sa pagkabuhay ni Yeso Kristo sa ipagkakamit ng pag-asang mabubuhay magpas sa walang hanggan. Amen. Sa paglalakbay ninyo sa daigdig, Ipagkaloob nawa ng Diyos ang kapatawaran sa kasalanan sa mga nauna ng lumisan at sumapit na sa hantungan ng paglalakbay. Ipagkaloob nawa ng Diyos ang kapayapaan at kaliwanagan sa buhay na walang hanggan. Amen. Pakundangan sa inyong pananampalataya sa pagkabuhay ni Yeso Kristo, makamtanawa ninyo ang pakikisalo sa kaniyang kaligayahang magpas sa walang hanggan. Amen at pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos. Nasa dento, sinasamba kami. Ka Pinipinto kami, aral mo ang amin buhay at kalikasan, Restro Padre. Ligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayag ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, di ka na. Nuestro Padre Jesús Nazareno, mi lúlvalhati kanami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinaranghal kanami. Nuestro Padre Jesús. Nasareno, am no, Walhati,